So, what's up mga kajumote? Nandito na naman ang inyong lingkod, si Fizik Venture. So, nandito tayo para mag-unbox ng mga items na in-sponsor sa atin. So, isa-isahin ko muna sa inyo kung ano yung mga item na in-sponsor sa atin. So, nandito ang isa, ang Keyblade pedals natin. Ayan, carbon. So, look siya guys. Tapos, eto, meron tayo ditong Fizik. Ayan, Fizik Vento Argo. Ayan guys, eto. So, eto, meron pa tayong isa for at last. Ayan, ang nasa loob. Tignan-check nyo na lang mamaya kung anong nasa loob netong LBC box na to. Kaya LBC, baka naman LBC. Ayan. So, yun, so mga kajumote, ito ang muna natin i-unbox yung Keyblade Carbon. Ayan. Look, Keyblade Carbon. So, hindi kayo, tingnan nyo, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Oops! May nakapangalan pa, Manji de Vera. Oh. Okay. Tapos, eto, ayan. Look, Keyblade Carbon. So, ayan guys, ano siya kung makikita nyo, ayan. Carbon nga siya. Pwede na! Ayan, carbon nga yung look Keyblade. So, medyo magaan nga siya guys. Magaan siya mga kajumote. Siguro mga nasa, ano na ito, touch chain ko, siguro mga nasa 250 grams, mga ganun siguro siya. Paano masabi? Tapos, sa loob ng kaya may kasamang dalawang pedals. Tapos, meron na siyang kasamang bala. Ayan, meron siyang kasamang bala. Tapos, ayun, may kasama rin siyang yung yung blade carbon. Ayan, blade carbon niya. Tapos yung mga tornilyo, yun yung laman ng ng box ng loop Keyblade Carbon. Ayan, so, bigyan muna natin siya para makabox natin yung isa. Bapo, next, pogi. So, next natin i-unbox ay yung yan, yung Fizik Vento Argo. So, yan. Bukas natin. Uy, meron siyang meron pa siyang cover, parang sapatos ha. Bukas tayo ng sapatos. Yan, saka, ayun, meron na naman nakasilip. May Manji de Vera na naman, Manji de Vera na naman. Galing siya kay Cycle Meeting. Thank you, Cycle Meeting. Ito siya. Ayan. Ang Fizik Vento. Yan. R3. Yung wapo. Siguro pag ginamit ko to, hindi nakakalyon yung pet ko, no? Pag ginamit ko siya sa long ride. So, yung siya, rail. Ang ganda ng rail. Pogi. Siya, Cume nakalagay dito. Cume. Rail yung rail niya. So, kaya rail lang pinili ko kasi yung aking bike, yung aking road bike is hindi siya pwede sa mga carbon rails kasi mga carbon rails matataba siya, oval. So, ito pa rin ang pwede sa akin. So, ayan, pinili ko ang Fizik Argo for road race. For road race siya. Bali, parang tatlong klase sila. Meron itong Vento for road bike. Tapos, pagkakaalam ko yung isa, meron silang para sa gravel bike din, tsaka sa endurance bike. Pero nakalimutan ko na kung ano yung brand ng Fizik na yun. So, last na i-unbox natin ay yung box ng LBC. Check natin kung ano naman yung LBC box na yun. So, ito, kailangan natin ng cutter. Cutter guys.
Sidi. Sidi. Ano? Sidi. Fashion and innovation since 1960. Road cycling shoes. So, ano ba yung Sidi na to? Uy! Meron siyang stickers, tsaka manual. Ayan. Cycling manual ng Sidi. Tapos, may bag. Uy, may bag na kasama. Parang yung sa, ano, yung Shimano cycling shoes ko na meron din kasamang bag. Ayun! Ito, Sidi Wire 2. Sidi Wire 2, guys. Pero tignan nyo. Grade. Hobby. Ayan. Carbon ng ilalim. Ayan. Ayan, Sidi Wire 2. Ayan. Made in Italy. So, ayan, Sidi Wire 2 natin. Ang guwapo. Guys, hobby. Sidi Wire 2. Ayan. Pag ginamit ko kaya ito, lalakas na kaya ako. Ayan. Sidi Wire 2 natin. Ayan, guys, ang guwapo. Guwapo niya. Tapos, meron siyang screw. Ayan. Allen. Ayan. Tapos, yun lang. Yun lang naman ng, ano, ng box niya. Solid ang guwapo. Parang ano, parang kang mandirigma. Parang kang mandirigma dito sa sapatos na to. So, ayun nga guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga in-unbox natin ngayon. Sa mga may tanong kung about sa regarding sa size ng mga sapatos, regarding sa pedal shoes, pwede nyo akong i-PM para ma-assist ko kayo. Thank you guys. Salamat. Bye-bye.